natin ang ating pizza. Ayan na po siya. Oh, malapit na po siyang maluto. Kunting-kunti na lang. Good morning. Ayan po ang ating recipe today. Ay magluluto tayo ng lechon, manok. Papakita ko po sa inyo kung paano ko po ihanda ang aking lechon manok. Ingredients ng ating manok na ilagay ko sa loob. Shum, garlic, onion, lemongrass, and patatas. At ito naman po ang tavminim and other ingredients, paprika, black pepper, kurkum, magic sarap at asin. At ito po ang ating manok. Naugasan ko na siya. Ngayon, imamarinate na po natin siya. And then after 2 to 3 hours for marinating, i-open po natin siya ng 2 hours. I-marinate na po natin ang ating chicken. Ayan po siya buo. Ayan, malinis na po siya. Ngayon po, ang gagawin ko ay lagyan ko muna siya ng ingredients dito sa labas bago ipasok ko ito sa loob niya. Ngayon, ang una kong ilalagay ay of course yung asin. Ayan po, pahiran po natin siya ng asin. Lahat po, malinis na po siya. Nahugasan ko na rin. Ayan. Wait. Ayan po. Ito po ay Israeli style. Ayan po. May asin na siya. I think kulang pa, dagdagan natin ng asin sa loob. Importante po kasi yung asin kung patanggal lansa. Ayan, dagdagan natin. Of course, ayan po. Ito sa loob. And then, magic sarap po. Lagyan natin ng konting magic sarap. Ganun din po sa loob. Ayan po. And then, isunod natin ang black pepper. Ayan po. Ganun din po sa loob. Lagyan natin ng black pepper. Kung anong nilagay natin sa labas, ganun din ang ilagay natin sa loob. Tapos, ito po, itong kurkum, tsaka paprika, yung ingredients po nila dito, lagyan po natin sa labas para maganda po yung kulay. Ayan po. Ayan siya. Ayan. Ayan po. Ito na si ating si chicken. Ayan. Nagiging kulay red na siya and yellow. At of course, sa loob din po siya. Ayan po. Ayan. Tanan! Ayan na po siya. If you can see the color, it's changed, become red and red-orange. Ayan siya. Ayan. Ngayon, tapos na po natin siyang nilagyan ng tavminim. Ganyan po muna siya. Wait. Po, ngayon tapos na sa labas, ang ilagay na natin yung nasa loob. Ito po, lagyan ko pa siya ng konting rosemary para pampatanggal lasa. Ipapasok na po natin si onion, si garlic, at si
lemongrass. Ayan po. Ayan po siya. Ayan po yung loob. Punuin natin siya ng ingredients sa loob. Ayan po. At ilagay natin si patatas. Ayan po siya para ayan po. Para hindi po siya mag-open. Lagyan natin ng toothpick. Ayan. And then, ganyan po. Okay na siya. Ayan po, ready na ang ating chicken lechon. Israeli recipe po tayo today. Ayan po. Taran! Lagyan po natin siya ng date syrup para instead ng toyo, ito po ang nilalagay ko. Date syrup. Ayan. Ayan po siya. Ready na po siya for oven. Ayan po. Pero imamarinate muna natin siya ng 2 hours. Mamaya na natin siya lutuin. Karen, ready na po ang ating manok. Hayaan po muna natin na siya na ganyan. Para mas teka, i-cross pa natin dito. Ayan. Ayan po siya. Ready na po ang ating chicken. After 2 hours for marinated, ayan na po ang ating chicken. Ngayon, ready na po for oven. Ating oven, kaya itatanong na natin siya. I-oven na natin siya. Ayan po. Ayan. 1 oras muna. Ayan po. I-close na natin. Po, after 1 hour, ayan ang ating chicken. Totong. Balik pa rin na po natin siya. Kasi yan na po natutong siya. Ay, baboy. What happened to my chicken? Ayan po. Ang ating chicken. Another 1 hour. Ayan po. Sana hindi na siya matutong. Wait natin for 1 hour again. At babalik na rin ulit natin siya. Ayan po. Medyo malakas po. Ibaba natin yung temperature para hindi siya matutong. One combination of pineapple and olive, the toppings. And then the second one is only pineapple chunks
And the third one also from my employer because she loved eating olive. So I'll put only olive for this. So this is for me, and then later this is the combination of pineapple and olive toppings. I'll try it, say it's good, the taste is good. So that's it. I'll bake for 30 minutes for our dinner. That's it. And later I will get the photo if very very good. Ayan siya. Uwi na, nag-English na ako ng katsorbahan. Okay? Po natin ang ating pizza. Ayan na po siya. Oh, malapit na po siyang maluto. Konting-konti na lang. Ayan po siya. I think. Oh, init. Ayan po, parang di siya hiwain na natin ang ating mahuhogang chicken. This is our chicken. This is our chicken. Wow. Ayan po siya. Perfect. Ayan po. Hiwain na natin siya. Wow. Ang init. Sobrang init, di ko kaya. Ayan po siya. Wow. Wow, so very delicious. Ating yummy chicken. Ayun po, hiwain na natin siya. As you can see inside, ang ganda-ganda ng ating chicken. Na po ang ating pang-mukbang. Ayan na po ang ating pang-mukbang.